Okay, good morning! Nandito na naman ako. Hi, grabe! Yung aal aalis ka na sa trabaho, no? Tapos hindi ka parin pala makakaalis. Dahil, eto ang nangyari. Talagang yung palang, ah... Uh, Pagtaas ng sahod ko is ongoing pa rin. Grabe! And nga, based on the performance ko, ay talagang doon uh, tumaas yung sahod ko. Grabe! So... Totoo pala talaga 'yung sinabi nila noon na based on your uh, based on your performance doon mo pwedeng mapataas 'yung sahod mo. So ito na nga ang nangyari is last month pa naman niya sinabi 'yun sa akin. Hindi pa man ako uh, quit is eh uh, may sinabi na siya sa akin na pirmahan ko nga daw 'yung bagong appraisal ng aking pasahod kasi may bagong offer na ibinigay na bagong sahod nga sa akin which is yun nga pinapirma ako. Akala ko ba PRN lang ako? Hindi ba talaga kami nagkakaintindihan ng English? English ba talaga ang usapan namin o magkaibang lingwahe? Ang sabi niya sa akin, ah, PRN ka na lang. Okay lang ba sa iyo yun? Ilagay kita sa PRN. Ibig sabihin ay ako nagpa part time na lamang. Ang nangyari, hindi pa rin yun Parin rin ang schedule ko. Ay, naku, pero okay lang. Walang problema. Pero, Diyos ko po, paano pag natanggap na naman ako sa trabaho? Pucha. <sighs> nag-apply pa man din ako sa loob ng base Patay ako nito Pag nagkataon Pag tinanggap ako doon Tapos nag-apply na naman ako Hindi na naman ako tatanggapin doon Sa pangatlong pagkakataon Kapag tinurn down ko na naman yung papel nila Shit Paano kaya yun Sana namang isipin to Well Tapos ito na nga Sabi sa akin Back to my uh, Trabaho nga Galing talaga nilang mag ano Anong tawag ba nila dito? Gagawin talaga nila ang lahat ng paraan para ikaw ay um, wag umalis. Parang ganun. Yun. Hindi ko alam kung magkano yung pasahod ay bibigay. Pinapirman na naman ako ngayon ng mga bagong uh, sandali. Mga pipirman na. Saan yung papel? Na hindi ko makita sa aking cellphone. Kaya, nagsign in pa ako sa aking laptop para mas makita ko ng malaki. Kasi hindi ko siya makita. At ang lilit. No, pinagbabasa ko muna. Uh, pinasahan ako ng, yun nga yung bagong appraisal ng sahod. Uh, hindi nakalagay doon kung magkano. Grabe, ang galing nila, ano? Bago mo pirmahan, ah, no, no, Bago mo malaman yung sahod, may pirma ka muna. Hindi ba dapat ipaalam muna yung magiging sahod bago ka pumirma? Hindi ganoon pirma agad. Tapos huli ang sahod. Parang ang daya nila, no? Parang walang kang karapatan na mag-uo. Or wala kang karapatan na mag-desisyon. Ba't ganun? So, yun nga, ah uh, pinadala sa akin yun. Tapos pirmahan ko daw. Apat na papel yung pinadala niya. Ah, uh, ilan ba 'yun? Tama. Tapos 'yun nga pasahod, yung pagtaas ng sahod, yung performance, pinapermahan. Tapos uh, ano pa? Yung schedule, ah uh, pinapermahan din yung magiging bagong schedule. Bago daw kuno pero hindi naman bago. Ayun uh, nga, pinapermahan din sa akin. And then waiting pa rin ako kung magkano yung sahod na ibibigay sa akin. Grabe. Hindi ko alam kung bakit tinaasan na agad eh hindi pa nga ako nag-aaral, 'di ba? i ko na ngayong pag-aaral. So, paano nila tataasan yun? Patay ako dyan. Hmm. Bakit di diretsyo parang pag aaral ko? Eh, <laughs> ayoko na kung yun para ng training. Ay, ang training. Ayoko na kung yun para ng teacher pa na. Kasi hindi siya marunong. Hindi ko siya type. Hindi ko siya ano, ah, uh, parang awkward ako sa kanya. Tsaka parang sungit niya. Mukha siyang masungit, kaya ayoko sa kanya. Sana iba na lang ibigay niyang ano sa akin, tuturo. Sana yung mabait at mapagpasensya. Kasi itong babaeng ito, ay talagang derechahan at talagang prangka at talagang stricto. Ayoko sa kanya. Mano yung dugo ko sa kanya parang mm, mabigat. Kaya sana palitan. Ewan ko lang. Yung mas mabait at mapagpasensya. So, makakabili ako ng libro nito. And, yun nga ang inapalayan ko. Baka mamay tawagan ako patay. Yun nga sa loob ng base. Pag tinanggap uh, ako doon, paano ko magsasabayin yun? <sighs> Kaya ko naman siguro which is ang trabaho ko dito is uh, wait 12 hours as magtatrabaho ako nang hindi ko alam kung ilang araw ako magtatrabaho sa loob ng days patay hindi ko yung kakayanin girl kung 12 hours ako magtatrabaho ang uh, nakalagay sa schedule ko is 3 days lang naman ako magtatrabaho dito sa ospital ah uh, well parang may nakita pa akong isa parang 4 days I'm sure di na naman yan susundin. Hindi na naman yan susundin yung schedule na yan na 3 days lang ako magtatrabaho. I'm sure. Ilalagay niyan minsan 4 days. Tapos bukod pa yung call in. Ah. At bukod pa yung mga katrabaho mo na parang mga... Ah, parang mga naglalangoy na isda na naghahanap ng mga co-cover sa kanila. Nakuha naman itong trabaho ito. Bakit na panghirapan sila na yung makahanap ng co-cover sa kanila? ganoon Yan. Okay lang naman ako. Pero paano pag nagkatrabaho ako ng isa pang trabaho? paano ko yung magagawa, di ba? Kaya nang turn down ko silang lahat. At sabihin ko sa kanila, hindi pwede, hindi ko magagawa, may isa pa akong trabaho. Yun, masaya naman ako na tinasa nila yung sahod ko. Which is, sana naman is yes, reasonable price yung maging sahod nila sa akin. No? Sana katapat nung sa base. Kasi ang taas ang pasahod dun sa base, sana i-ano nila yung pasahod, i-match nila doon. Dahil kung hindi, sabihin ko sa kanila, naku, mas mataas yung pasahod sa base. So, doon na lang ako we'll see. Sana naman ay uh, reasonable price yung itabase ng sahod. Medyo naghihintay para na ako ngayon kasi nagpipirmahan pa kaming dalawa through uh, computer. Nasa office siya niya sa trabaho, tapos ako nandito sa bahay. So, pinapadalan lang niya ako ng mga pipirmahan kong papel. And yun, pinagpipirmahan ko na nga kanina yung apat na papel. Ewan ko kung may papadala pa siyang isa pa. We'll see. And sana wag na akong tawagan nung ano kung hindi ako matatanggap doon, diba? Pero kung matanggap ako, yari ako. Diyos ko, kailangan ko yan yung aking oras or kailangan ko mamili sa kanilang dalawa. Yun. Well, kung pumirma na ako, wala sila magagawa, di ba? No? Wait. Hindi naman kontrata yun eh. Kontrata ba yun? Shit, hindi ko binasa ang maigi. Hindi, talagang gano'n. Pinapipirma ka naman talaga for uh, kung ayon sa iyo yung pasahod pero hindi siya kontrata. Wala naman kontrata dito eh. Hindi naman ako agency. Kaya, hindi yung kontrata, pwede akong mag-back out. Dahil sabi niya sa akin kahapon, nasa sa akin pa rin ang desisyon kung ayoko. So, okay. Titingnan ko pa rin yung inihain nilang ho offer. Tapos, at pag nagustuhan ko, eh, di okay. Kung hindi, eh, di let go. Di ba, bye-bye. Ganun. So, intayin ko lang kung magkano yung bibigay nila. At kung mas mataas pa rin, yung sa loob ng base, ito, eh, turn down ko sila. Yun. Yun, bye.